dito sa kinainan namin. Welcome to my channel.
sabihin, ang Isabela, kasama sa Cagayan Valley. Oo. Nag-iiskaya. Oo. Iskaya! Yun lang. Matigas ang kalsada. Meron ditong bahay lumilingon. Ano? Lumilingon na bahay. Ang laki na tingin ng hangin. Baguio. Parang bago. Ba't tumilingon? Lumilingon. Wow! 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 Ang ibot. Wow! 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 Ito na yung Santa Fe. Apa? Yun, nakit natin Kaya dito. ka Santa Fe na yan. Pababa na tayo. Pero Ha? hindi pa sa proper ng Santa Fe. Pababa na tayo. Tapos na tayo sa ano eh. Dito ka. Dito kang manok, di ba? Ito tayo yun. Umpisa na to. Pababa. 8 kilometers na lang nabita ng Santa Fe proper. Jadi. Magagaerin yun yun. Sa wali yan yun. Pababa. Pinatatangan sa tulo ko. Pinali tayo na. Baliktad na. Kasi buhay mo po nilalya. Oo. Hi guys, welcome to JD. JD, Nueva Vizcaya. Pag meron tayo magpuro mababa sa Negro na diesel. Hello? Meron na. Wala nang bababaan. Welcome to my channel. Channel 5, kapatid. pirasong mais lumabas. Kinuha niya kasi binayaran doon ngayon. Kailangan niya ulit. Sayang daw kasi.